Alam nating lahat ang iba't ibang uri ng pagkain na nakapagpapalambot ng ating dumi. Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Guys, very common sa mga kababaihan ang irregularity ng pagdumi. At alam ba ninyo na ang ibang mga pagkain na pampalambot ng ating dumi, ay, uh, hindi lahat ng oras ay nakadudumi tayo araw-araw. So ibig sabihin is na-immune ang ating uh, katawan sa pagkain ng mga pampalambot ng dumi. So example na lang ang mani, talagang 101% talagang nakapagpapalambot ng tae. So hindi sa lahat ng panahon ay uh, dudumi ka araw-araw dahil lang sa mani. So ito ay nakakatagyawat pa. So guys, ang papaya, ang gatas, bakit hindi natin i-alternatibo ng pagkain para hindi masyadong ma-immune ng ating katawan. So gamitan na rin natin ng exercise at walking. Ah uh, pansinin nyo guys kapag tayo ay uh, uminom lang ng kape, di ba? Uh, maglakad lang tayo ng konti, 'wag tayo umupo. Talagang dudumi tayo kasi nga uh, yung ating ininom ay uh, bumababa siya. Alam nyo ba guys, kapag hindi ako nakapag-exercise sa isang araw or hindi ako nakapag-walking, talagang hindi rin regular ang aking pagdumi. So, irregular natin kahit sa bahay lang ay pwede na tayo mag-exercise at ng, uh, lahat ng ating kinakain ay talagang maidudumi natin. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!